Papa Hits. Look at this. Ito na naman po. 1-0 na kagad. Awit Gamer. Tuwan pa lang. Hindi, ano lang yun, naano ka lang, specific lang. 5 days. Ikaw, boss, naka-live ka? Okay, 2-1 tayo. Brad Caballero Robin. Okay, all 2. Grabe, ano? Okay, 3-2. Favor of JB Sugan. Pinaputok pa.
yabangan ni Awit si Pacquiao kasi baka mamaya kaliwa yung madali sa kanya. Out kay Alfredo La Chica. Itong dati-rati po isa nag-i-spotter. Pero but now mga boss, kita-kita naman natin, napakagaling na. Napakalaki na in-improve niya. Yes, talaga, nice class po, ha. Tapos class break lang yung bata ko. Ang partida nyo 1 to 10 na. Grabe talaga. Ito mga nagkasama na sa nilagay-bigyan si gamer. Ito na naman. Pinina ang banda. Ito na. Tignan natin ang open better. Ito na. Ito sa mesa. Nilagay-bigyan si Awit Gamer. Grabe yung sobrang nipis, no? Grabe. Kapapil. Okay, shoutout kay Jan Nico Talastasin, kay AJ Bostay, okay, Frank Louis Yu, gagaling ka pa, ano? Ito na mga kayo, no? Toper Andre sakit mo sa bahawi. Ano? Boss, pasensya na po ba wala po may ng betting sa live video. Paul, hahaha. With Jetro Mission. Ano? Jane Nunez sa Pulan sa BJB Galieta, Jan Ilia Awit sa mga Paul. Tinaan sa bilis. Grabe, no? Talagang grabe yung tira ni Awit Gamer ni JB Sukal Romblon. Happy watching mga boss, no? Believe din by the pante. Ano? Grabe, no? Okay po, nyo Doki dito. Mark Lastina, Tana. Sabi ni AJ Mana sa para. Ano? Grabe naman yung dinira ng abogado, Jeffrey Barayuga. Okay, John Lloyd Fernandez at ang ating kaibigan si Mojojo Gomez, palaging nangasal kay JB. Pagong matalakan siya. Ano? Grabe, no? Working is watching. Ano? Pinaputok lang ang crossing na tira ni Awit King. Awit parehas. Oo nga po. Ano? Grabe yun. Jose Montes, sure nang panalo kay Awit ako kasi hindi naman pwede kay Awit dyan malang. Ano? Eugene, Denver B. Navarro and Carl Moanay. Shoutout sa inyo mga boss. Teklu. Shoutout RJ ang Tek na Katayao 500. Tamang 495. Grabe. Okay, shoutout po kay Alvin Edwin and Mapanike. I love it. Grabe. Eto na. Talagang grabe. Kung sa parehas ba tatalon? Ano? Grabe, walang respeto. Ano? Okay, shoutout po, no, sa aming mga boss, ang Adrian, ang Ninong Paterno ng Quiapo, no, at ang Lucky Shots Caloocan. Grabe naman yung dinidira natin. Ano? Pinaputok ang atras na parang may hilang kambing. Ano? Grabe ang tira. Talaga.
Ito na, siguradong pagkakang mali na noon na siya kay awit. Ano? Pinaputok na naman. Race score ay 11-7. Race 9. Ang Boss G Mapagmano, ang Lucky Shots Billiard, at ang kanyang pinakamamahal na ninong Jerome Pater. Talagang grabe yun, mga idol. Isipin. Ano? Grabe ka talaga. Ano? Sabay-kaway kay Awit Gamer. Talagang parang natutunan. Ito na, talagang ano? Pinaputukan pa ng tira. Gusto ako na, boss. Dito lang naman pinipindat na. Flash na. Ni Alvin Busog, Liam Manaker Maxine. Ang Ken Makas. Hello there. Kay Bruce Masano Challenge, si Brahams Julan Bahena. Beer naman. Naku. Siya naku. Naku siya. Naku. Rifa. All three. Grabe naman yung tiniran ng si JB Suga. Siguro nagpunta ito sa bundok ng Kralala para maghanap ng mga kaibigan. Sano? Para nagbukas ng mga bintana ng kabintana ito si JB Suga. Ang bintiran yun. Ito na. Grabe. Nalalapit na ang katapusan. What a shot, man. Okay, shoutout po sa ating kaibigan, no? Ang Rico, ang kaibigan kong hindi manatalo pero mananalo. Ano? Ang taong hindi naman. Pareho kami sa pag-ibig lang kami nasa. Ano? Grabe naman yun, no? Gusto ko yung Mahabol po ang ating kaibigan. Ano? Ang bilis kumabol. Okay, 14-13. Ayan na. Uy. All 14. Grabe na. Uy. Ay siya. Ay naku. Relax. Sawa na naman dito. Okay, start natin ay 15-14. Grabe naman kantya. Shout out sa iyo, paring Alglen from Malabar, Batangas. No? I love it, guys. Joseph Edison, yun. Ipitan mo na, huwag kang paikot-ikot. Pinabalikan mo pa anong nangyayari sa iyo.
Okay, ito na mga ka-idol. Ang score natin ay 16. Naku. Grabe naman, no? Grabe ang higpit. Naku, patchay na. Ito po ang tinatawag na tirang patchay. Ito na. Marami yan. Uy, teka lang talaga. Patchay ka. Ano? Ano? Grabe. Ano? Ano? TV Sotso. Panaginip na... Dito naman, ginagawa. Ay, grabe naman yun. Grabe ka daw sa... Wait po. Patapos na to. Tapos na. Tapusin natin. Sa kabila yan? Tapos na. Uy! Tingnan mo, dapat bilakasan ko yung atas, no? Ayan, mga ka-idol, natalo na ba ang ating kaibigan si